Salay, daghan ka palubi. Sa ilalim sa lubi, ang katipot buak lagi. Kumain na sa inyong atubangan, iwilain pa. Ang pinakagwapang anak ni Uy. James Michael na Mukatkat, a.k.a. Tuna Marie Makabugto, na nagasundi. Kung ang inyong karsunis dili masigo, ipilo inyong puto. Thank you! Ang babae sa inyong atubangan, us-usog matres, ito muong pitis. Karong gabi, itayo ko niyo sa pangalang Regina Velasquez. At ako po ay naniniwala sa isang kasabihan, aanhin mo ang magandang bahay kung walang wifi. Aanhin mo naman ang wifi kung ang nagmamayari ay iyong kapitbahay. At aanhin mo naman ang iyong magandang kapitbahay kung dako kay siyang lagay.